morning po mga Kabicolanos. Kung di nyo pa po nakikilala, ako po si Elvin Uban. Ang channel ko po ay Bicolanos Elvin. Ako po ay tubong Bicol. Tubong Bicol po. Naisipan ko lang kasi po na gawin ito para ma-inspire din yung mga ibang tao na makakapanood nito. Ako po ay taga Bicol. Naisipan ko rin na ng binata ko na pumunta ako ng Maynila para makipagsapalaran dito sa Maynila ng binata. Sa awa ng Diyos, nagkaroon din ako ng trabaho. Pasig hanggang sa mga pag-asawa. Sa awa ng Diyos, naging okay naman. Nagkaroon din ako ng business na yung mga tipas, hupya. Yun yung naging unang business ko. Mahirap ka sa hupya kasi pag magdi-deliver ka, consignment yun. Sa awa ng Diyos, nag-apply na naman ako sa Makati. Doon na ako nakapagtrabaho at nakakuha na rin ng idea sa mga Japanese food product naman. Sa mga Japanese food product. Doon naman ako nag-start na mag-business. Sa awa ng Diyos, naging okay. Tumatagal yung taon na hindi ko akalain na ganito pala yung mangyayari. Dapat naglalaro nito yung pang sobra ang pera mo, pang mayaman talaga, yung sobra ang pera mo. Kaya kung hindi sobra ang pera mo, huwag ka na lang maglaro. Masisira yung pamilya mo. Tsaka masisira yung buhay mo. Pwede kang Kaya ngayon gusto ko lang itong ikwento yung buhay ko na ma-inspire din, para makita rin ng ibang tao na wag tularan yung ginawa ko, na hindi pala pwedeng gawin yung mga ganun na bagay. Kaya itong pagsusugal, wag nang papasukin. Wag nyo nang pasukin pa. Kasi parang parang pag nasanay ka na, mahirap kalimutan. Pero sa awa ng Diyos, sa ngayon,
ang pera hindi sinasayang. Dapat tinatago sa bangko para pag mayroon kang problema or magkasakit yung mga anak mo or meron kang bibilhin, meron kang pag-iipunan, makakapag-ipon ka at yung sa makukuha mo sa future mo. Tsaka malaking bagay na may ipon, kasi pag wala kang ipon ngayon sa panahon ngayon, lalo pandemic, napakahirap. Sarili mo lang makakatulong sa'yo, asawa mo, magulang mo, tsaka sarili mo. Kaya yung time na yon, kala ko bibigay na ako eh. Pero hinaya ko, lumapit ako sa Diyos. Yun talaga yung unang naisip ko, lumapit ako sa Diyos. Kasi kung di ka lalapit sa Diyos, gagawin mo pa rin. Tsaka nakinig din ako sa aking asawa, sa mga magulang ko. Yun talaga yung una kong ginawa. Kaya ngayon, sa ngayon, tuloy-tuloy ko na yung napapag-aralan ko na yun. Kaya ginagawa ko tong vlog na to para makalimutan ko rin yung online sabong. Hindi ko nagawin. Meron akong pagkakaabalahan. Kaya sana yung mga naglalaro, huwag na nila lang gawin. Kasi masisira yung buhay nila dito. Kaya napakahirap. Kaya ngayon, sa ngayon, mayroon pa akong pag-asa. Kasi dapat hindi tayo mawala ng pag-asa eh. Dapat lagi tayong malakas. Malakas sa taas. Maging malakas, kaya natin. Huwag tayo magpapadala. Kaya natin to. Kaya ngayon, nagdi-deliver kami. Punta kami ng Makati. Sana makita nyo yung video ko. Marami rin makapanood. At na-inspire kasi ako sa mga nagbablog. Parang ang nakakatuwa sila. Marami sila napapasayang tao. Isa na ako doon. Tuwing gabi pag nanonood ako ng mga vlog, parang gusto ko rin mag-vlog. Kaya sana supportahan niyo yung vlog ko. Makakatulong din ako sa kapwa. Kasi napanood ko si Virgilin Cares. Tumutulong siya sa mga nahihirap. Sana kayanin ko rin. Papakita ko na lang sa inyo kung ano yung kaya ko. Sa ngayon, dahil first vlog ko pa lang ito, sana suportahan nyo ako at makatulong din ako sa ginagawa ng ibang nagbablog. Sa ngayon, kasama ko si Mart, ang aking partner, si Mart Buban. Yan siya laging kasama ko, at saka si Marvin Buban. Kaya lang wala si Marvin, mayroon si Marvin pinuntahan, importante. Kaming dalawa muna ni Mart. Ngayon di-deliver kami ng mga Japanese ingredients sa Makati. Yun yung business namin ngayon.
kahit pa paano sa awa ng Diyos, meron pang natirang pang-business namin. Sana ipagpatuloy ko na lang ito at sana makatulong din ako. Makikita nyo